Asan kaya yun? Bakit paring Franz? Anong ginagawa mo dito? Magpapagawa ka na naman ng makina? Bakit mo alam, Mare? Pupunta ka lang naman dito pag may kailangan ka sa asawa ko. Tapos hindi mo pa binabayaran yung paggawa ng asawa ko, puro utang. Ayos. Andun si Pare Masong. Pare Masong, Oh, ikaw pala, paring Franz. may ginagawa ka ba ngayon, pare? Ito, pinapayos yung makina ni paring Berto. Matagal pa bang matatapos yan, pare? Mga 2 o kaya 3 araw pa, pare. Malala kasi yung sira niya. Baka naman pwedeng unahin mo yung makina ko. Naku, pare. Nakakahiya naman kay paring Berto. Sige na, pare. Kailangan ko lang. Ano bang makina ang ipapaayos mo? Yung hand tractor ko, pare. Asan, pare? Bakit di mo dinala? Ayaw kasing umandar. Kaya hindi ko na nadala dito. Ganun ba? Asan yung traktor mo? Andun, malapit sa bukid nila paring Jacob. Saglit lang, pare. At kukunin ko yung mga gamit ko. Wag na, pare. Hiramin na lang natin yung gamit ni paring Jacob. Ganun ba? Saglit lang, pare. At magpapaalam ako sa asawa ko. Sige, pare. Hintayin na lang kita sa labas. Sige, pare. Ruby, aalis muna ako, ah. Ha? Saan ka na naman ba pupunta? Natapos mo na ba yung pinapagawa ni paring Berto? Hindi pa nga, eh. Hindi pa pala eh. Saan ka na naman ba pupunta? Sasamahan ko lang si paring Franz at kukumpunuhin ko yung makina niya. Kay paring Franz na naman? Gagawin mo na naman yung makina niya. Tapos ano? Uutangin na naman niya yung pampagawa niya. Hindi naman siguro. Kasi nabalitaan ko na nanalo siya ng sugal kahapon. Hay nako Masong, ewan ko lang. Pare, yan yung makinang kukumpunuhin mo. Di ba, pare, nagawa ko na to dati? Oo, pare. Kaso, nung hiniram ni Dimsi, pagbalik niya, ayaw nang umandar. Ganun ba, pare? Saglit lang, pare. Hihiramin ko lang yung gamit ni paring Jacob. Sige, pare. Yan, paring Franz. Pwede mo na namang isabak sa bukid yan. Sige, pare. Subukan mo nga. Sige, pre. Salamat, pare. Maitutuloy na ni Dimsi yung pag-aaral niya sa bukid. Oo naman, pare. Siya nga pala, pare. Magkano naman yung upa ng pagkumpuni mo? Total, wala namang naiiba sa atin. Kahit 1,000 na lang, pare. Naku, pare. Wala pala akong cash ngayon. Nakalimutan kong mag-withdraw. Baka pwedeng sa susunod na araw ko na lang bayaran, pare. Hindi pa pwedeng bayaran mo na, pare. Kasi kailangan kong bumili ng mga pyesa. Pasensya ka na, pare. Hayaan mo, baka bukas. Baka makapunta ako ng bayan at makapag-withdraw ako. Sige, pare. Baka bukas makabayad ka na. Sige, pare. Saglit lang, ha. At isusuli ko muna tong mga gamit ni paring Jacob. Sige, pare. Aawain na naman ako ng asawa ko nito. O Masong, nandiyan ka na pala. Kumusta naman yung pagkukumpuni mo sa makina ni paring Franz?
Naayos ko naman. Kaso, Kaso, hindi na naman siya nagbayad. Ganun ba, Masong? ganun na nga, Ruby. Sinasabi ko na nga ba eh. Sinabihan na nga kita na wag magpunta. Pero ano, nagpunta ka pa rin. Kung nakinig ka lang sana sa akin, di hindi ka napagod. Hay nako, Masong! Hindi daw siya nakapag-withdraw, kaya wala siyang pera, Ruby. Palagi na lang yun ang dahilan niya. Kung hindi ako nakapag-withdraw, bukas na lang ang bayad, pare. Tama ba ako, Masong? Malay mo, bukas makapagbayad na siya. Asa ka pa, Masong. Kailan ka kaya matatauhan sa panluloko niya sa'yo? Baka nagkataon lang na wala siyang pera. Gumising ka na sa katotohanan, Masong. Hindi talaga marunong magbayad si paring Franz. Naisahan mo na naman si paring Masong ah. Ano pa nga ba? Hindi na magbabago yan si paring Masong. Kailan kaya siya makakalata? Pero ito pare ah, seryoso. Hindi ka ba nakokonsensya sa ginagawa mo sa kanya? Konsensya? Nakakain ba yun? Kawawa naman si paring Masong. Magkano na ba yung utang mo sa kanya? Eh wala nga akong cash eh. Ano magagawa ko? Babayaran ko naman siya kapag may cash na ako. Kung may laman na yung ATM ko. Pare, mas maiging bayaran mo na lang ng mas maaga yung mga utang mo sa talyer. Para hindi kayo magkaroon ng samaan ng loob. Sama ng loob? Anong ibig mong sabihin pare? Alam mo pare, may hangganan din ang pagtitimpi ng isang tao. Wala akong pakialam kung anong gusto niyang gawin. Hindi na talaga magbabago itong si paring Franz. O ano pare? Kukuha pa tayo ng inumin? O uuwi na tayo? Oo naman pare, kakaumpisa pa lang natin, uwi na agad. Sige pare, saglit lang at bibili pa ako. Sasayangin lang ni paring Franz yung pinagsamahan nila ni paring Masong. Malas naman, ngayon pa nasira. Ano kayang sira nito? Si paring Jacob yun ha. Paring Jacob, kumusta? O pare, napadaan ka dito. Saan ka pupunta? Pupuntahan ko sana si paring Jerry at hihiramin yung motor niya. Pupuntahan ko si paring Masong. Bakit pare? Anong sadya mo na naman sa kanya? Ayaw kasi umandar ng motor ko. Kaya ipapakumpuni ko kay paring Masong. Ganun ba? Pati itong motor ko, may sira din. Ano ba kasing nangyari dyan sa motor mo? Pag-alis ko kanina sa bahay, okay pa naman eh. Pero nung nakarating ako rito, bigla na lang huminto. Hindi ko alam kung anong nangyari. Baka naman walang gasolina. Meron pare, kakapakarga ko lang kahapon. Ah, ganun ba? Dalhin mo na lang kay paring Masong yan para matignan niya kung anong sira. Kaso, malayo pa dito yung talyer niya. Kung sa bagay. Ah, alam ko na pare. Ano yun pare? Kay paring Birto mo na lang pagawa tong motor mo. Total, malapit lang yung talyer niya dito. Oo nga no. Oh, bakit pare? Naku, naiwan ko yung wallet ko pare. Ganun ba? E di utangin mo na lang yung pampagawa mo. Hindi naman ganun pare. Kahit papano, may pamilya ring binubuhay si paring Berto. Ay, naku pare. Babayaran mo din naman, hindi mo naman tatakbuhan. Kahit na pare. At isa pa, nakakaya naman sa kanya kung utangin ko pa yung pampagawa ko. Hindi mo kasi ako gayahin pare. Inuutang ko lang yung pampagawa ko. Hindi mo naman kasi ako katulad pare. Magkaiba tayo ng pag-uugali. Ay, naku. Kung ikaw pare, nagagawa mo yan sa mga kumpare natin, pwes ako hindi. Tumabi ka nga dyan.
Ay, nako. Wala talaga tong mga kumpare ko. Mahihina ang mga loob. Hindi lahat ng oras makaayon sa'yo, pare. Pare Masong? Pare Masong? Tao po. Pare Masong? Parang si paring Franz yun ah. Asan kaya yun? Bakit paring Franz? Anong ginagawa mo dito? Magpapagawa ka na naman ng makina? Bakit mo alam, Mare? Pupunta ka lang naman dito pag may kailangan ka sa asawa ko. Tapos hindi mo pa binabayaran yung paggawa ng asawa ko, puro utang. Eh, nagkataong wala akong cash eh. Anong magagawa ko? Puro ganyan na lang paliwanag mo. Kesyo ganito, kesyo ganyan. Nakakasawa na pare. Yan ang hirap sa inyo eh. Akala nyo naman tatakbuhan ko kayo. Aba pare, ilang buwan na yung utang mo ah. Ang dami mong alam. Hanggang ngayon, hindi mo pa rin binabayaran. Bakit anong problema ninyo? Ang lalakas ng boses nyo. Paano naman kasi? Yung asawa mo, kararating ko pa lang, bigla lang niya akong sinigawan. Hindi naman ako magagalit, kundi sa mga utang mo sa asawa ko. Patigilin mo nga yung bunganga ng asawa mo, pare. Naririndi na ako. Ikaw ang tumigil dyan, pare! Insultuin mo na lang ako, wag lang tong asawa ko! Kung nandito ka, nakunin mo yung serbisyo ko, pues, hindi na ako sasama sa'yo! Dahil puro ka na lang utang! Eh di wag. Kahit pilitin mo ako, hindi na ako sasama sa'yo dahil mahal ko ang pamilya ko at ang asawa ko! Oo, ayan, sa'yo na lahat yan. Kala mo hindi ka babayaran. Pasensya ka na pare, kailangan ko din ng pera para sa pamilya ko. Salamat Masong at pinagtanggol mo ko. Kasalanan ko din naman, Ruby, kung bakit lumaki ang ulo ni Franz sa akin. Hinahayaan ko siya kung ano yung desisyon niya. Mabuti naman at natauhan ka na. Hindi ko hahayaang laitin ka ng iba, Ruby, dahil mahal kita.